Yan, ang nakikita nyo po dito ay dating ilog. Akala nyo po ito po ay simpleng tambak lang ng lupa. Pero ito po ang ilog ng Pansipit River. Dito sa pagitan po ng Lemery at ng Taal. Tara po, samahan nyo po kami kung ano pa mga kaganapan dito. Yan, so nandito tayo sa ibang party po ng Pansipit River. Yan. Yung nakikita nyo po ay Lemery Colleges po yun. At dito po makikita nyo mga bata na naglalaro. Yan. Naglalaro at nababagot na siguro sa kanilang mga tahanan. Pero ang masaya rito ay napakaganda po ng, tingnan nyo po ang taas. Ang dami pong nagsasaranggola. Lahat po niyan ay saranggola. Yung mga nakikita nyo po na mga kulay itim. Tagayo dito sa Batangas. Yan, so muli tingnan natin yung paligid. Kalabaw. Ito po ay lugar ng Tatlong Maria. Ito po yung bata na nagsasaranggola dito. May dalawa ditong nakasaranggola. At ito po ang aking mahal na asawa. Kaway naman dyan, Brother Joel. Yan. Kami magpo-proceed na sa aming paglalakbay. Okay, bye-bye Kalabaw. Yan. Nandito po tayo ngayon sa harapan ng Lemery Colleges. Nakikita nyo po ang napakagandang sunset dito sa lugar na ito. Yun nga lang po, ang dati pong ilog. Medyo natuyo na po. May konting tubig pa naman. Pero, as in, hindi na po siya kagaya ng dati na may tubig po. At nakakalangoy na maayos sa mga isda. Yan. Ang mga tao, gumawa na sila ng mga tambahin na sa labas. Tara, lakbay ulit tayo. So, nandito kami ngayon sa portion na maganda ang mga tanim ng kangkong at water lily. At nakikita natin ngayon napakagandang sunset. Yun nga lang po, on the other side nito, may kita po natin ang isang napakalaking sunog. Yan. At ito ang nagdadala ng pollution ngayon dito sa lugar namin. I don't know kung sinusunog yung mga damo-damo dyan. Pero titingnan natin, pupuntahan natin mamaya kung ano yung sunog na yan. So far ngayon nakita natin ang sunset dito sa amin. Kita niyo si Brother Joel. Si selfie siya doon. Ayan. Lumakas ang apoy dito sa side na to. Nakita niyo po yung mga halaman. Ayan. So, napakalakas ng sunog. Sana hindi umabot dun sa bahay. Ito din pala dito, mahal ko dati ah. Hinog din pala ito. Yan na wala yung mga halaman na ganito. Lakas pala mo po yan, ano? No? Mm-mm. Yung sunset natin.
ngayon. So mga ka-vlogger, yung kaganapan ngayon sa paglabas namin, panood namin itong walang impyerno kapoy yan. Naririnig ko naman siguro yung music na. Sunog yan, sa harap lang po namin ito. Hindi alam kung ano yung tatalim niya. Ito naman dito malapit, parang masunugan na rin, marami na rin sunod-sunod na. Siguro hindi pa kasi yung nagsunog dyan, nasanay na siguro mga tao dito dahil yan, nakita nyo naman. Lakas ng apoy. Yan. Apoy. So, siguro sinilaban na. Kawawa naman yung mga namirahang mga ibon dyan. Ito po reporter natin si Brother Joel. So, mga ka-vlogger, yan, nakita nyo po yung malaki yung sunog. Nakatakot na dito. Pero, huwag kayo mag-alala. Sabi nga, safe naman siguro yung ginawa nila. Oo. Wala lang Wala namang kabahayan. Maliban lang doon sa isang green na yun. na alipato na pupunta sa bubong ng tao. Pero kung titingnan naman natin usok lang naman. Walang alipato. Sa madalit sabi, dun lang banda ang ano. So palapit dito ang apoy mga Hala, oo nga. Papunta na sa atin ang apoy. Ang hangin ay papunta dito sa amin. Pero don't worry mga ka-vlogger. Safe po kami dito. Nandito lang po kami sa walkway. At nakita natin, hindi na natin masyado makita yung araw. Yan. Sige, magpapatuloy po kami sa aming paglalakbay. Yan. So, galing po doon. Dito po ay may tulay papunta sa Lemery. Ito ay matagal na tulay na. Kung gusto mong tumawid, galing dito sa Taal, papunta sa Lemery. Yan. So, ganito po ang lugar dito. Yan. Ang mga bata, yan, naglalaro, nag-scooter, nasa saranggola. At may maganda po ditong farm ng mais. Yan. Okay. Tara, lakbay ulit tayo. Yan, isang magandang araw po mga ka-vlogger at mga kapatid. Nandito po kami ngayon sa ilog ng Pansipit. Actually, itong ilog na ito, itong Sister Laura, malakas po yung agos hanggang dun sa dulo. At diyan banda, sakto lang din ang hati nila, napapunta naman yung Lemery na ilog. Ngayon, nung nagkaroon ng pagputok ng bulkan sa bulkang Taal, yung ilog dito banda ay bumaba yung dun sa Lemery. Yan, diyan, bumaba diyan. Kaya ang tulak papuntang Lemery na ilog or tubig ay mas marami. Kaya yung aming ilog papunta doon sa, bagaman nanlusot nito yung Lemery, pero yung dadaan sa Taal ay wala na po siyang tubig na nakakalusot doon sa dulo, kaya natuyo po yung ilog na ito. So yun ang epekto po ng pagputok ng bulkan. So mga ka-vlogger, bagaman ganun pa man nangyari, pero may mga magaganda naman ditong view na makikita natin. Yan, mga talungan dito, mga maisan, pero sa ngayon hindi pa na natataniman at wala pa nga po. So mga ka-vlogger, maraming salamat po. Ingat po kayo at stay safe po tayo sa atin. Bye bye. Yan, ito po yung mga libangan dito ng mga tao, pangingisda. Minsan nakakahuli, minsan hindi. Yan, dito lang may area na pwede ka mangisda at malalim-lalim ang tubig. Yan, so malapit na tayo sa tuloy. Tara po. So, nandito po tayo sa tulay na. And sabi nga po ay bawal magtapon ng basura sa Pansipit River. Ang Pansipit River ay mahalaga para sa kabuhayan, ekoturismo at samut-saring buhay. Ang paglabag ay may kaukulang kaparusahan ayon sa Republic Act 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000. So, sumunod po tayo para di naman po sa atin to. Yan, dito po, napakaganda ilog. Kahit pa paano may natira pa. At dito lang po may magandang portion ng ilog. At ang mga kangkong ay nabubuhay pa. Pero yung nakita po natin kanina, lalo na dun sa Tatlong Maria na area, kung saan may mga nagsasaranggola, tuyo na po talaga dun ang ilog. At nilagyan na nga lang po ng manok. Pero kung magiging matalino sila, gaya ng doon po sa pinuntahan natin dati sa Taal Lake,
Yung sand po doon, tinaniman nila ng mais at ng kalabasa, pakwan. Kung dito magiging masipag din sila, pwede din nilang taniman. So kasama ko dito si Brother Joel, at ang aming dalawang bike. At nandito po tayo sa tower na malaki. At kita nyo po, nandito pa rin yung bakas kung saan nung lumindol po o nung pumutok ang bulkan, bumaba po dito ang portion ng lupa. At kitang-kita nyo po dun sa may tower na yon, yung biglang pagbaba ng lupa o pagbabago ng lupa ay napakalaki po na epekto. So ngayon po ay hapon na. Kami ay magpapatuloy na sa aming paglalakbay. Ayaw po namin abutin ng gabi para sa ating kaligtasan na rin po. Sige po. Maraming salamat po sa inyong panonood. So yan po. Nandito kami sa highway. At kami magta-travel. Pagod mga kapatid. Tagal din hindi nakalabas after 3 months. Sakitan ng buwan. Yan, so ginabin po kami. At Brother Joel, anong masasabi mo sa ating pagbabike? Ginabi na tayo. Tama, exercise mo. Yan, tara. So babalik na kami sa church. So welcome to Seventh-day Adventist Church. Saan po kami nakatira? Time bike. Si Brother Joel na kumukuti-kutitap ang kanyang bag tsaka damit dahil may reflector.